May ahas eh. Pre, dito ka lang. Pre, ikaw Ay, mag-video. grabe. Natutulog Hindi, pero ikaw lang. nakakatakot pa rin. Hindi, ikaw mag-video. Paano pa kaya kung nagising na siya? Diyan ka pre, wala akong pakialam man ay katawan ko dahil na tatakbo ako sa ahas. Hello. Huwag kang maingay pre, Ay, video mo ano lang. ba? Ay, bakit may katabing baboy? Ulam nila yan. Ganun ba? Pre. Grabe. Hindi ko alam kung natutulog o na Ay basta pre, pag Nagtutulog-tulugan lang to eh. Diyan ka na, wala na. ahas to eh. Wala Alam akong ko eh. pakialam, kaibigan kita, iwan kita. Ahas yan. Eh putang ina, tatakot ako putya. Hindi ko Wala alam. ba nakawala Yung dito? tibong. Ito din oh, ang dami oh. Oh. Oh, putang ina. Ay Nag- pre, ano? walang pakialam, maraming katawan. Nag-ano ko, siya, tangina. namatay. Ahas yan. Hindi kinayanan ng ano, natakot din yung ano Hindi, mo. buhay pa yan. Doon ka Buhay banda. lang. Ah, ganun ba? Ah, saan? Hindi ko nakikita. Itanong touchscreen. Ah, okay. Ay, hindi yung sa aquarium. Pag nabasa ng aquarium, walang sisiyan pre ha. Diyan ka lang, huwag mo na kalalapit. Huwag ka lalapit. Hindi. Ano lang ito. I-extend mo yung camera. Wala akong pakialam kung anong ahas yan. Gold. Ah, siguro mahal to. Gold siya eh. Siguro. Gold snake. Basta pag Oo. merong umano dyan sa ano sa putay dyan. Dami, grabe. So, session ha, wala Yung akong isa, oh, nakasunod. gising na gising yung isa eh, no? Parang ano eh, Parang sabi nakikik... nung ano, hello. Ay, hello, Sino sabi ba? nung ano. Hello din! Hello. Ano? Kamusta ka? Kaya kasi yung gawin bago sa pala sa Encantado na, no? Ah, bugok! Oo naman. Yeah, ito. Ano ba yun dito? Putang ina, ahas din ata. Ahas yan! Ay, danan, lapit ko ba mga ahas niya pala? Ahas ba? Hindi, wala, putya, wala. Hindi, meron sa baba. Pagong! Pagong. Mas nakakatakot to eh. Yung mga ganyan. Kesa sa ahas. Parang tutuklawin ako eh. Ay, nagising eh. Ay, Jeffrey, i-video mo yun. Lapit Ito? ka. Oo. Ito? Basta ako safe ako dito. Pwede ko yung ano to? Oo, yun yan! Bakit? Nakalitan tayo. Dito lang ako. So, bali video mo, tapos dito ako sa background. Dadaan po ako, So guys, dadaan po ayun po ako. yung iguana at sobrang lapit ko na po. Ah, talaga lang ha? Malapit Ikaw na po yung yan. malapit. Yan, medyo po ito po yung malapit. Yan, malapit na ako. See, matapang ako. Matapang ako. Ganyan ako katapang guys. Ganyan ako katapang. See? Ang tapang ko. Ah, bakit wala? Walang ano? Kabila. Pwede yung Dito? may front facing camera yan. Saan yung pindot? Eh, sa harap. Nasa harap mismo. Ah, okay. Kaya maano mo. So guys, I yun po yung see. adventure namin. Ang I duwag-duwag see. ni Jeric. Sa nalaki ng katawan niya, Grabe. takot siya sa ahas. Tsaka, yung iguana, okay na iguana eh. Wag lang, hindi, ayaw namin lumapit kasi mapapagalitan Oo, kami. mapapagalitan lang kami. Pero kung walang magagalit, Tsaka palusot lang namin yun. hahawakan pa namin to. Oo. Kaso may magagalit. Oo, papagalitan lang kami. Pero totoo palusot lang namin yun. Oo, palusot lang na. Eh, puta kilo! Tapos biglang ganun. So, yan. Pre, paki-video ng mas malapit na konti. Yan, lumalapit pa. Mm. Oo, yun. Hello, sir. Interview lang po. Tapos sumasagot siya. So, interview lang po. Talaga, sure ka lalaki yan ha? Sir, musta po yung lagay niyo dito? Nakakakain po ba kayo? Ay, shit, ba't ano yun? Anong gumagano sa ano yung gills niya? Shit. Ay, nako, ba't lumalaki yun? Ano yun? Tutuklawin niya ba ako o magano ng poisonous ano? Sana ba mamaya, no? Tuklawin ng poison. Baka parang Komodo dragon, yung tipong kagat niya nakakamatay. Ay, ito pre. Ito yung nagsasalita ng hayop, yung bird. Hello sir, interview lang po. Sir, kamusta po? Hello. Sir. Sir Birdie. Interview lang. Interview. Sir, pwede ko nga pag-unlock ng interview? Sir. Sir, kayo po. Interview lang po. Sabihin niyo po hello sa camera. Hello, sir. Tingnan. Sobrang tapang natin yung kamay natin. Sobrang lapit sa kidyas. Hello, sir. Try dito kayo. Ikaw yung shield ko. Ha?
Ayan. Ano shield? Guys, ganito yung tamang ano pag harap sa mga hayop. Paano So, yung best friend mo, yan, pre dito. Ganyan guys yung tamang pag ano sa mga hayop. Kung ano, gusto mong tingnan ng hayop, ganyan, mari Oo. ahas, di ba? Yun, lapitan natin pre, Lapitan ganyan, natin. ganyan yun. ba? Ganun. Yan ang Pero ito, tamang. Ano pa eh? Ano? Ay, ang cute niya. Oo. Ang cute oh, tignan niyo. Oh. Wag. Minura ka, sabi niya bugok. Bugok ka rin. Hindi yan, ito. Bugok sabi niya. Ay, anong ibon yan pre? Ano bang ibon to? Hindi, yun. Ano kaya yun? Ay, pre, may ahas. Pre, may ahas. Hindi joke lang ako tayo may Lumalaw ba? Yung malaki matutulog eh. Pinaka-nakakatakot dito yung palabas pre. Kasi parang yung, alam mo yung sa mga movie na Hills Have Eyes? Yung mga tipong yung mamasakar kanina ng ano. O kaya yung tipong meron lalabas Kung na. ako yung nakatira dyan, natatakot ako. Baka makawala. Tapos papasok sila dyan, Dahil no? pre, dahil inisip ko may malalaglag na ahas sa taas. Tapos saktong-sakto sa leeg, no? Oo. Titingnan ko sa taas pre, baka merong malaglag na ahas. Oh, at least. So, sa video bilisan mo. na natin pag ganito. Paalisin natin, bilis natin paalis. Bilisan na natin paalis. Ay, isa. Ay, Ba, nakadating siya. Hindi, akala ko siya. Ay, salamat Lord. Salamat. Hindi niyo po kami pinabayaan. So guys, pasalamat Lord, po thank kami you. at nakaligtas kami sa At mga hindi niyo po kami pinabayaan. hindi nyo kami pinabayaan sa Ayan. ano na yon. Meron kami mga na-encounter na iba't ibang animal species. Yes. Mga yan po si Sir Jeric, ang ating matang lawin. So nandito tayo ngayon sa isang kabanata na naman ng matang lawin. Kagilagilalas. Anong kasunod nun, pre? Kagilagilalas. Ang alam ko kasi, Hindi namin kayo tatantanan. hindi namin kayo tatantanan. Ayun, pinagsama na po si Matang Lawin at si